Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at kamusta po kayo? Lagi kayong makinig ng salita ng Diyos. Alam ko po, may matututunan muli tayo sa araw nito. Kaya, huwag kayong magsasawang makinig ng salita ng Diyos. At patuloy tayo mag-aral. Ngayon, ang aralin natin itong mga salitang ito na nakasulat kay Propeta Hagay 2.11. Basahin natin. Sabi dito, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Magtanong kayo ngayon sa mga sasardote ng tungkol sa kautusan. Alam nyo po, kung ito ay binasa natin, kung magtatanong tayo sa mga sasardote, eh wala na po ngayon mga sasardote. Tama po ba? So yung mga sasardote, yan ay parang mga pari din po. Ano? Basahin natin sa ibang salin. Ang sinasabi naman po dito sa ibang salin, ito po nakasulat. Tanungin mo ang mga pari kung ano ang mga sinasabi sa kautosan tungkol sa mga bagay na ito. Alam nyo po yung mga pari ngayon, kung tatanungin mo, iba ang sasabihin niyan. Kasi ang sinasabi dito yung mga pari sa mga Israelita. Ang sasabihin sa iyo, yung paumaraan ng kautusan mula kay Moises. Kaya itong talatang ito, minsan ay nagkakaroon po ng maling pag-interpret sa ibang nangangaral. Kaya nga po, kung aaralin natin, wala na pong susulpot na ngayon na mga sesardote o pare maliban sa isang sesardote na tinutukoy na walang kamatayan, walang iba kundi si Kristo. Pag-aralan natin si Kristo, bago ho tayo, Uh, tumingin sa ibang mga ngaral na kusan ay parang gusto nilang angkinin ano ho, na yung pagiging sasardote o pagiging pari ay doon sa mga tao. Hindi po. Na kay Kristo lang yan. Ngayon, pag-aralan natin dito Sabi po dito sa Hebreo 7.24 na dapat siya sapagkat mamamalagi magpakailanman ay may pagkasasardote siyang di mapapalitan. Uh, nitong mga narinig ninyo, ang daming nagpapatawag na pare, Ano, marami nagpapatawag na pastor. Marami nagpapatawag na kung ano-anong tungkulin na hinihingi ng kautusan. Sapagkat iyan po ay si Kristo ang tinutukoy na hindi mapapalitan. Dapat niyong malaman, ano ho, ito ang dapat niyong malaman. Basahin natin sa 22. Ay gayon din naman, si Jesus ay naging tagapanagot sa lalong mabuting tipan. Yan po. Kasi mayroong, mayroon pong lumang tipan at may bagong tipan na dapat nating malaman. Ang problema sa iba, no, ho, ay pinaghahalo ang mga bagay nito Ngayon, kapag tayo ay nasa tipanan, ay doon ka mamamalagi. Doon ka aasa. Doon ka magtitiwala. Doon ka susunod. Katulad po nito, ano sabi sa kasulatan, basahin natin sa ibang salin. Kaya si Jesus ang naging katibayan natin sa isang mas mabuting kasunduan. Tingnan po ninyo, wala na po tayo sa lumang tipan sa pamaraan ni Moises kasi yun ay para lang sa mga Israelita na dapat sundin yung mga alituntunin doon. May nakasunod naman po doon yung mga Israelitang naging tapat. Kaya nga po yung mga ibang Israelita na nais ng na Diyos na sumunod din, naging matigas ang ulo. Siyempre gusto ng Diyos lahat sila ay magkaroon ng kaligtasan, hindi mapahamak. Kasi nga po, sumamba sila sa mga Diyos-Diyusan sa halip na sa tunay na Diyos. Ngayon, balikan natin ito, no? Ito ating pinag-aaralan. Kaya sinasabi dito, sabi ng Panginoon na mga hukbo, magtanong kayo ngayon sa mga sesardote. E, patulad po sa panahon natin ngayon, wala na yung mga sesardote. Ang mga sesardote ngayon nagkang na. Maliban kay Jesus na walang kamatayan. O, balikan natin ito, no? Kaya si Jesus po ang tinutukoy dito, yung uh, pagiging sasardote niya, wala yang kamatayan. Basahin ba natin itong Hebreo 10.21? At yamang may isang dakilang sasardote na pangulo sa bahay ng Diyos. O, di ba? Nag-iisa po yun. Kaya huwag mo nga ang kinin na ikaw lang ang nakakaalam ng mga kasulatan. Kaya pwede ho tayo magtanong sa ating Panginoong Yeso Kristo, Kasi siya ang tinalaga na pinakadakilang sesardote sa o sa ibang salin. At dahil ngayon, at dahil meron na tayong dakilang punong pari na namamhala sa pamilya ng Diyos. O, oh, tingnan po ninyo, no? Ngayon, ang dami nagsulpot ang mga pari. Inaangkin nila yung posisyon ni Kristo. Eh, hindi po pwedeng angkinin yung pinakadakilang punong pari. Nakita po ba ninyo? Nakita nyo yan sa mga bawat reliyon o sekta na nagtayoan ngayon na kung saan ay inaangkin yung pagiging pari ni Kristo. Sapagat sinasabi dito, dahil meron tayong dakilang punong pare, eh hindi yung nagtayon ngayon. Ano ho? Kundi si Kristo yung tinutukoy diyan na namamahala sa pamilya ng Diyos. Pag sinabing pamilya ng Diyos, ito yung mga taong sumusunod kay Kristo. Yung sumasampalataya sa ama sa anak. Yan po yun. Kaya kung ikay may pananampalataya sa ama at ikaw ay nasa pamilya ng Diyos. O ito pa, ating aralin pa ito. Hebrew 9.11 Ngunit pagdating ni Kristo na dakilang sasardote ng mabubuting bangay na darating sa pamagitan ng lalong malaki at lalong sakdal na tabernakulo na hindi gawa ng mga kamay sa makatwid bagay hindi sa paglalang na ito. Basahin natin sa ibang salin. Ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamaraan na higit na mabuti kaysa dati. O, di ba? Yung dati, may mga pari doon, doon sa lumang tipan, may mga sasardote. Kaya yung mga dating mga sasardote, mga pari, nagkakang mamatay. Kaya ipinalit sa bagong tipan yung pari o sasardote na hindi mamamatay. Di ba si Kristo yon? O, sabi pa dito, pumasok siya sa mas dakila at mas ganap na tolda na hindi gawa ng tao at wala sa mundong ito. Nakita po ba ninyo? Kaya nga yung ating inaasahan na kaligtasan na kay Kristo. At hindi dito sa mundong ito ang kaligtasan na tatamuhin natin, kundi yung pangako ng Diyos na bibigyan ka ng buhay na wala hanggan sa piling niya. Saan ba yun? Ay doon sa kanyang karyan doon sa langit. Gusto mo ba makasama? Kaya alamin mo ang mga bagay na ito. Kaya minsan, nakakalungkot, ano, tiwalang tiwala kayo sa mga nangangaral, ang mga nagtuturo, inaangkin yung authority ni Kristo. Pakinggan ninyo ang ganitong uh, isang uh, mangangaral. mga ngaral, tingnan po ninyo at mag-usisa tayo kung ano yung mapapansin ninyo. Pakinggan natin ito, no? At umpisahan natin. Ayan, ganon. Kaya natuklasan mo dahil sa katatanong. Ang Diyos po mayroong proposisyon sa tao. Meron siyang sinasabi sa tao. Alam niyo, nabubuhay tayo. Hindi natin alam ang lahat ng bagay. Huwag sabihin ko mo ikaw ay eh, abogado, alam mo na lahat ng bagay. Hindi po totoo yun. Huwag sabihin ko ang isang tao ay eh, huwes, alam niya na lahat ng bagay. Hindi po totoo rin yun. Yung abogado, marunong sa batas. Pero dalin mo siya doon sa bakery, hindi siya marunong magpaalsa ng tinapay. Malay niya ron. Di ba? Mas marunong sa kanya yung panadero. Ganon po tayo, may kanya-kanya tayong linya. At pagdating sa mga bagay na spiritual, hindi masamang magtanong dahil hindi naman tayo lahat ay nag-aaral ng Biblia. Yung doktor, pagod maghapon sa klinika. Yung isang abogado, maghapon sa bupete. O, oh, di ba? Yung nagtitinda ng baboy sa libertad, eh, madaling araw pa lang, nandun na yun eh. Makakapagbasa pa ba ng Biblia yon? Kaya ang sabi sa Biblia, dito po sa Hagay 2.11. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ano po sabi ng Diyos? Magtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan. Ayan, magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa kautusan. Magtatanong tayo sa bata sa abogado sa doktor kung sakit. Pero pagdating sa kautusan, sa bagay ng Panginoon, magtatanong tayo sa mga saserdote. Ngayon, inyo offer ko po yung sarili ko, mga kapatid. Hindi naman kasi lahat ng mga ngaraw ngayon matatanong mo eh. Kung papasinip po ninyo, no? Ino-offer daw niya yung kanyang sarili para sa kanya magtanong. Eh, ang tanong nga po, nangyayari yung kaganapan na kung saan ay may kamatayan kung iko compare niya yung kanyang sarili para magtanong, para maging sacerdote o maging pari, eh may kamatayan nga po. Kaya nga po si Kristo, yung kaganapan dito, no? si Kristo po ang pwede nating maging punong pari sa sardote na pwedeng pagtanungan. Pero pag dito sa mga nangangaral na ito, ano, ano sabi niya ulitin natin? Para maintindihan niyo. Tor, kung sakit. Pero pagdating sa kautusan, sa bagay ng Panginoon, magtatanong tayo sa mga saserdote. Ngayon, inyo offer ko po yung sarili ko, mga kapatid. Di ba? Kung i-offer niya ang kanyang sarili, kung sinasami magtanong daw sa mga saserdote, binasa niyo yung Hagay 2.11, yun ay sa paraan ng kautusan sa lumang tipan. Pero i-compare natin sa panahon natin ngayon, ay hindi natin pwedeng il ilakip din yung ating sarili. Eh, katulad po nito, no? itong mga ngaral na ito, ilipas na po yan, pumanaw na. Paano pa ho tayo makakapagtanong sa kanya? Yung po ang pinupunto ko, hindi para siya ay laitin o i-down ang kanyang kagalingan. Siya na naman po may sami, may kanya-kanya tayong alam sa mundong ito. Pero sa mga bagay ng spiritual, wala talaga tayong alam. Ang may alam lang noon, si Jesus Christ, yung ating Panasok Kristo, sa kanya tayo magtatanong sapagat siya ang punong dakilang pari na ating inaasahan na pwede natin mapagtalungan. O ba diba? balikan po natin ang mga bagay na nakasulat. Yan po ang dapat nating malaman. Ano? O basahin natin uli ito. Sa Hebreo 7.24 Data po siya ay sapagkat namamalagi magpakailanman ay may pagkasesardote siyang di mapapalitan. Ay ngayon paano mapapalitan si Kristo ay eh, walang hanggan ang kanyang buhay? E eh, katulad po nito, pumanaw na, paano pa tayo magtatanong sa kanya? O ibig sabihin po, ang pinupunto ko dito, yung aral at turo talaga manggagaling kay Kristo na siyang natin pakinggan. O ituloy pa natin ang kanyang mga sinasabi para maintindihan ninyo. Hindi naman kasi lahat ng mga ngaraw ngayon matatanong mo eh. Tanungin niyo ang iglesia ni Kristo available ba si KRD para tanungin? Yeah! Si Cardinal Sin. Yeah! Available ba ang mga sabadista sa Amerika para tanungin ng Pilipinong kagaya natin? Hindi yata available eh. Si Brother Mike ba available para tanungin? Yeah! Si Brother Eli lang yata available para tanungin. Eh. Uh -huh. Tignan po ninyo ho. Kung Brother Eli lang ang pwede kayo magtanong, eh ngayon, nasaan? hanapin niyo siya at magtanong kayo sa kanya. Nagbigay pa nga siya ng mga site o personal niyang uh, hotline para matanong siya at matawagan. E eh, paano kung wala na nga po siya? Paano tayo makakapagtanong sa ganitong inaangkin yung pagiging saserdote ng ating Panginoong Jesus? Magpatuli tayo. Diba? Eh sabi ng Biblia yun eh. Magtanong kayo ngayon sa saserdote tungkol sa kautusan. Bakit kailangan tayo... O oh, yan. Yan po ay isang bagay na kautusan mula kay Moises. Itong binahabasan niyang ito. Kaya kung itutuloy po ninyo yung kanyang binabasa o balikan po natin, ano, magkaroon lang tayo ng pangunawa do sa ibinigay niyang uh, Hagay 2.11. Balikan natin. Ano. Sinasabi dito, no malinaw naman po, ng tungkol sa kautosan na mangagsasabi kung itutuloy mo lang po yung talata para malinaw kung ang isang tao ay may dala sa kanyang kandungan na banal ang karne at magsagi ng kanyang laylayan ang tinapay o ulam o alak o langis o anumang pagkain magiging banal pabaga at ang mga sasardote ay nagsisagot sesagot at nangagsasabi hindi O ba diba? Yung tinutukoy ko po dyan sa talatang iyan na binabanggit po ng itong mga ngaral na ito ay patungkol sa kautusan ni Moises. Kaya nga po, yung mga sesardote noon, pwede kayong magtanong sa kanila, ang problema doon sa mga dating mga sesardoting iyan, mga paning iyan, tinatawag pang mga pastor, tagapanganaga nga po yan eh, ay naging sakim sa kanilang sariling pakinabang. Hindi ko na po babasahin yung ano, Isaiah 56.11 na kung yung mga pastor na matatakaw na sinasabing parang mga aso. Ano ho? So yun. Ngayon, dito ho sa ating pinupunto sa kanyang ipinapaliwanag, wala na ho tayong makikitang sa sardote sa panahon natin ngayon. Kasi nagkakamamatay. Eh katulad po niya, ino-offer niya ang kanyang sarili. Paano tayo magtatanong sa kanya kung wala na? Magpatuloy tayo. Pagtanong, hindi kasi tayo lahat nag-aaral ng reliyon eh. Meron talagang nakatoka ron. May nakatoka dun sa kalsada, yung pulis. May nakatoka sa munisipyo, yung mayor. Kanya-kanya po tayo. You are contributing what you, your expertise is. You contribute that to the society. Ako po, hindi nagdaramot. Bukas ang programa ko. Araw-araw po, pwede kayong magtanong. Alas otso hanggang alauna ng madaling araw. O katulad po niya, no? sinabi niya, pwede tayo daw magtanong sa kanya alas 8 hanggang alauna ng madaling araw. Inasa na po yung kanyang hotline na sinasabi para matanong siya. Maramihan alam na, na pumanaw na po siya. Paano tayo makakapagtanong pa sa kanya? Kaya dapat nating alamin, nasa kasulatan na ho yung mga sinasabi ni Kristo at sa kanya natin malalaman sa ating Panginoon Kristo yung mga tanong natin masasagot po yan ni Kristo siya po yung ating dakilang sasardote na pwede natin mapagtanungan mga kapatid magpatuli pa tayo pwede nyo akong tanungin kung alam nyo yung private line ko kahit nga anong oras pwede hmm. I'm offering myself para po sa kaalamang spiritual ng mga kapwa Pilipino. Tingnan po niyo, wala namang problema kung i-offer mo talaga eh, na magtanong na magtanong. Pero yung ang kanin mo yung pagiging sasardote na magtanong, ay na kay Kristo po yun, walang sa atin kahit kanino. Lahat tayo ay papanaw. Yung mga susunod na henerasyon, dapat malaman nito na kay Kristo yung kasagutan at katanungan sapagkat nariyan yung kasulatan. Laganap na po sa buong mundo na ikalat na yan, kahit nga po sa iba't ibang versyon, mababasa yan sa English, sa Tagalog, sa Latin at anuman maiintindihan ito kung magbabasa ka talaga. Kaya meron tayong programa, Read Scriptures. Basahin ang banal na kasulatan at naroon yung mga kasagutan ng mga tanong natin. Ang problema doon sa iba ay hindi nagbabasa. Kaya naililigaw ng ibang nangangaral. Magpatuli tayo. Hindi naman po ako sasagot ng wala, na, wala sa Biblia. Pag sumagot ako, tiniti ako sa inyo. Subukin nyo ngayon. Kahit ano itanong nyo, Pangako ko sa inyo, may sagot ang Diyos sa Biblia. Bakit ko po alam yon? Bakit ko alam yon? Ako ba'y nagyayabang? Ang Diyos kasi may sabi eh. Ang Diyos ang may sabi, magtanong kayo sa mga mga ngaral o sa saserdote tungkol sa kautusan. Hindi niya iuutos yon kung walang possibility maganap yon. Ngayon, sino naman kaya ang sasagot? Ito po. Sa unang Pedro 3.15, pakinggan nyo nakasulat, sinabi ni San Pedro. Basa. Kund, kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso. Na? Na lagi kayong handa ng pagsagot. Kita nyo, may tungkulin pala ang Kristiyano, lalo na ministro. Lagi kayong handa ng pagsagot. Kanino? sa bawat tao. Baba, sa bawat tao, kaaway, hindi, kapatid, kapanalig, kakontra, nakahanda kayo ng pagsagot sa bawat tao na... na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol, tungkol sa pag-asang nasa inyo. Ngunit, sa kaamuan at takot. Kaya meron pong sinabi ang Diyos na lagi kang handa sa pagsagot. Kaya ako, nung puntahan ako ni Mr. Manolo Pabis nung araw dito sa Maka... O, oh, napansin po ninyo sa talatang ito kanyang binasa. Pakingin yung mabuti ang kanyang sinabi. At babasahin din natin, ano? Sinabi niya pati na rin yung ministro. Tandaan po natin, lahat nga po tayo nakasulat diyan. So, babasahin natin, ano? Malinaw po dito. Yan, i-display ko na po yung kanyang binasa tayo naman po ang magpapaliwanag. Kasi para sa kanya daw, lalo na daw yung ministro, yung namumuno. E sinasabi po dito, kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon na inyong mga puso na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao. So tumutukoy po, hindi lang isa. Hindi lang sa ministro, lahat po tayo matutong sumagot sa mga nagtatanong. Kaya nga sinasabi dito na lagi kayong handa sa pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asa na sa inyo. Ngunit sa kaamuan at takot. Basahin pa natin sa ibang salin. Nais ko pong maging malino ito sa mga nakikinig at bumabasa ng kasulatan. Sabi po dito, alalahanin ninyo na si Kristo ang dapat ninyong parangalan at sundin. So malino po. Hindi po tayo susunod sa mga nangangaral at nagtuturo ngayon. Katulad po dito sa isang mga garleto, ay parang sinasabi niya na offer ang kanyang sarili sa kanya tayong umasa. Ay katulad po niyan, pag pumanaw na siya, eh, paano tayo makakapagtanong pa sa kanya? Kaya ang sinasabi dito, bawat tao po tayo, hindi po iisa. Lahat tayo matuto ng aral at turo ni Kristo. Kasi tayo papanaw, yung mga susunod na henerasyon na naturoan ng aral at turo ni Kristo, hindi nang ituturo sa mga susunod na henerasyon. Malinaw po ba? Kasi yung aral turo ni Kristo hindi yung magbabago. Si Kristo pa rin po ang dapat ipakilala ng bawat mga ngaral at nagtuturo. Kaya ang sinasabi po dito, no, alalahanin niyo na si Kristo ang dapat inyong parangalan at sundin. Dapat lagi kayong handang magpaliwanag sa sino mang nagtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa sa inyo. manino po ba? Kaya dapat natin sundin si Kristo. Yan po, malino naman po, nakasulat, sundin natin si Kristo. Parangalan at sundin. Nasa kanya ay yung karangalan, huwag na wala ho sa atin. Kaya sinasabi niya no, dito sa kanyang programa na kung saan ay ino-open niya yung kanyang sarili na magtanong sa kanya. Eh dapat nga po, narito yung kasulatan na magtuturo sa atin. Na sinasabi po dito, na huwag nating pabayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian na ng ilan sa halip palakasin natin ang loob ng bawat isa lalo ng yung nalalapit na ang huling araw. So mag-aaralan po tayo. Magtuturuan. Yan, magpapalakas ng katawan o nakatawan ng, ng ating um, pananampalataya. O basahin natin sa ibang sanin. Sabi dito na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa. So dito nag aaralan ng isa't isa. Si Kristo kasi po yung ating pinakapunong uh, pari, pinakapunong sasardote na dapat nating sundin. Malinaw po ba? Ma? So ilang yung pinupunto ko dito sa ibinigay niyang talata. So huwag niyang aakinin niyo sa sarili na mayapat marami siyang alam. Hindi gano'n, ho hindi ito mabuti yung marami kang alam kung saan ay makakatulong ito pero ang kinin mo yung authority ni Kristo wala po kaya tayo dapat matuto ng aral para yung ibabahagi natin lumipas man din tayo yung aral mananatiri pa rin si Kristo yung stand forever na siya ang puno ng ating pananampalataya siya ang sasardote siya ang punong pari ng ating pananampalataya so malinaw po ba sana naliwanagan ho kayo pag dito ho, pag sinasabing mga tanong kayo sa mga sasardote, eh hindi sa mga nangangara ngayon. Kaya mas maganda, mag-aralan tayo. So ngayon po, magkakaroon po tayo uli ng live. Abangan po nyo yan. at post ko uli sa ating uh, uh, channel na kung kailan tayo makakapag-umpisa. So ngayong araw na ito, kung lulawin ng Panginoon, sa time na sa Pilipinas, maaaring uh, 8 o'clock to 9 So, isang oras lang po yon kung kayo po yung makakapagtyaga na makinig. Aralin natin ang mga iba pang pag-aaral ng personal natin itong marinig. Magkaroon po tayo ng Google Meet. Ano ho? Pwede ho tayo magtanong doon at mag-aralan para alam natin kung paano sumagot sa bawat nagtatanong. Ano ho? Hindi tayo ang punong pare, hindi tayo sasardote, hindi tayo pastor, kundi tayo ay tagapagdala lang ng balita ng Ibanghelyo ni Kristo. Okay na po ba yun? So, salamat sa inyong panahon at pakikinig. Ito po yung lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po na ating pag-aaral. Sa Diyos po ang papuri at pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos na buhay. Amen.